his baby's feet. Ibang Elena ang nakita namin kasama ang kanyang mga mahal sa buhay. Yung mga taong nagtatanong saan magaling yung babaeng yan? Ano daw ang kay mo? Baka daw ito karma na lang sa kanya. Hati ang opinyon ng mga tao kapag pinag-usapan si Elena Bautista-Horn. Sa isang banda, nakakabilib ang kanyang pagiging tapat at mahusay na tagapagsalita ng dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Pero sa kabilang banda, may mga nagsasabing sunod-sunuran lang siya sa anilay kanyang amo. Sino nga ba si Elena sa likod ng mga kontrobersya? Malalaman natin ngayong gabi dito sa Powerhouse. Mahiya na lang kayo sa akin. Hindi kayo mahihiya sa boss ko. Mahiya na lang kayo sa akin. Sa gitna ng kaguluhan sa planong pag-alis ng bansa ni Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo, may babaeng lagi niyang katabi. Ang kanyang kaibigan at spokesperson, si Maria Elena Bautista-Horn. Sa unang pagkakataon, papapasukin tayo ni Elena sa kanyang tahanan. Sa labas pa lang, isang cute na veranda ang bubungad sa mga bisita. Mrs. Horn, magandang gabi po. Thank you so Welcome to the Horn much. residence. Thank you so much. Umpisa pa lang, I have a question already. Opo. Bakit may mga sapatos doon? Sa Ayan. labas. Lalagyan po yan ng mga sapatos ng mga bisita kasi kailangan po yung tsinelas ng bahay ang gamitin sa loob. Alright. Dahil yung mga bata po na yung mga anak ko po kasi nagko-crawl na at naglalakad. Okay. So, para po malinis ang So, bahay. kailangan malinis na malinis ang sahig. Opo, importante po So, yun. katulad din yun ito. No? Opo, Nagpalit ganyan. ako ngayon. Si Elena na ngayon ang isa sa pinaka-kontrobersyal na tao sa bansa. Can we know where you came from? Tell us a little about yourself. Nag-aral ng grade school sa St. Oo. Paul University, nag-high school po ako, St. Louis University, and then I moved to Manila for college sa Ateneo de Manila University. Magsasaka ang kanyang amang si Nicolas at simpleng may bahay ang kanyang inang si Edna. Pangalawang anak si Elena sa 5 magkakapatid. Wala kang experience ng kahirapan talaga. Meron naman din po. I remember when I was in grade school, parang nagka-problema sa sugar industry. All of a sudden, parang Bumagsak ang presyo ng oo, asukal. bumagsak yung negosyo. Yung quota naputol. Opo, biglang ang dami na namin hindi pwedeng gawin. And this is your formal living room. Opo, this is the sala. And then, I use organic in all my household cleansers are organic kasi mga bata mahilig din magsubo ng kung ano-ano Ganun ka para it's safe for them. Opo. And who chose, kung anong ilalagay dyan? Well, my sister helped me kasi she's an interior designer. Oo. Pero ikaw ba yung gusto mo yung mga circles? May Actually, ano ka ba naghanap ng lang po function kami or ng something? babagay lang sa color scheme. Yun lang basically yung Walang aking ano yan, objective. Wala naman po. yung mga function. Do you believe in function? Not Hindi, really. You didn't use Opo, the practice. Bakit swerte po ba yan sa feng shui daw? Ay, syempre, ang daming circles. Look at okay. all of those circles. Opo, actually, Pera, yan po- pera, pera yan. Yan pong sofa, galing pa po yan sa lola ko. So I just reupholstered. Sa kanyang sala, nakalagay ang kanyang mga koleksyon ng mga classic painting na nakaimprenta sa plato. And you have a nga eh. collection of plates. Yeah, because I cannot afford the real big one. Okay. So I'm happy Oo. with that for now. Ano ito And binili mo? Or are they gifts? Or where did you get them? Yung iba po binili ko, yung iba mga bigay din po sa akin. Okay. Pero ang mga naka-frame na pamaypay dito sa sala, hindi raw matutumbasan ng halaga. And the 3 fans. Opo, regalo po sa akin yan. Gawa po yan ni Tita Cory. Oh, really? Opo, kasi kasama ko din naman din po si Tita Cory dati with EDSA DOS. So I was with her group. Yeah. Mula sa pribadong sektor si Elena bago napasok sa mundo ng politika. Nagsimula yan noong 1998, no? Parang namatay po yung chairman ng District 2 ng Quezon City, ng NAMFREL. It was 2 weeks before elections.
So, yun pong simbahang lingkod, it's a group affiliated with Ateneo. Nilapitan, they were asking for sino yung pwedeng pumalit dun sa chairman na namatay kasi 2 weeks away na lang yung elections. Tapos, I don't know, people just said, si Len ang gawin yung chair. So, doon ako nag-umpisang maging politically aware. Kasama ang dating boss na si Vicky Garchitorena. Isa si Elena sa mga tao na nag-organisa ng programa noong EDSA 2. Dito niya unang nakilala ang nooy Vice Presidente Gloria Arroyo. Sabi niya, Len, pwede mo ba akong tulungan? So initially, I was just a volunteer, no, helping her out. Tapos sabi niya, Len, baka you can work on a permanent basis. So naging Lantilia po ako. 6 pesos sila. Dahil na rin sa dedikasyon sa trabaho, hinirang bilang pinuno ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB si Elena noong September 2003. Kinalaunan, inappoint ni Ginang Arroyo si Elena bilang Undersecretary for Maritime Transport ng Department of Transportation and Communications o DOTC. Hindi biro ang trabahong pinasok ni Elena bilang Chief of Staff at tagapagsalita ni Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo. Itong loyalty mo nga sa kanya, no? Siyempre napapatikos ka rin, eh, na Opo. bakit daw ikaw ang nagsasalita, hindi ka naman doktor, and and things like that, no? Sa mga vlogs nga, sabi nila kailangan makulong ako, kasama siya. Oo, ganyan. How do you feel pagka ganun? Eh wala, it goes with the territory, it's part of the job. At nung tinanggap ko naman yung trabaho, alam ko na haharapin ko lahat ito. Ang gusto mo mangyari is makapagpagamot si Opo. GMA sa abroad, hindi Opo, ba? that's correct. Oo. Kasi, di ba, parang lahat naman tayo, meron ding nanay. Oo. Tayo, nanay din. Is Diba, that how you parang- see her? Yun ba ang trato mo? Yeah, I guess, siguro po. Kaya very personal na yung relationship. Mabait siyang tao sa akin. Oo. Dito sa pag-alis niya, meron ba siyang mga binubulong sa yung mga bilin? Meron siyang instruction? Actually, dapat po kasi kasama ako eh. Pag umalis ka, hindi. Kasi nga po, may watchlist order si Attorney Mike. May hold departure order si Kong Mikey, tsaka si Angela. Tapos si Kong Dato, tsaka si Kakay. Kakaanak lang po ni Kakay. Si Luli naman, abroad. So parang, sino pa yung sasama sa kanya, di ba? So ako ang personal assessment ko, there was a deliberate attempt to really deceive, no? And to delay her and miss her flight. Yeah. Baka daw ito karma na lang sa kanya. Oo, madami nga pong nagsasabi niya. No, ako naman po, I respect them for their opinion, pero siguro the final judge will be the courts, no? At in the end, it will be God who will really judge all of us. Para kay Elena, siya raw ay mas matapang at palaban noon. Pero nag-iba ang lahat nang makilala niya ang German national na si Horn. Pero it was also during your time as the head of Marina, and you met a man who now is your husband. Volunteer po siya. Member siya ng Philippine Coast Guard Auxiliary. And then, I got invited to speak in all their conferences. Tapos, nandoon pala siya sa audience. Tapos, pinakilala kami. Mga 6 months after pa before he asked me out. Sa dating, paano kanya nakuha? Wala, nanonood lang kami ng sine tsaka nagdi-dinner. So, he would fly here from Bohol to take me out. Kasi he's based in Bohol. So, pupunta dito na ano ka doon, na-touch ka na, He'll go out of his way. Marso ng taong 2009, ikinasal sina Holger at Elena. Nagbunga ang kanilang pagmamahalan ng kambal na lalaki at babae, sina Lucas at Martina. And this is the... Ito po yung aming dining room. And then... And of course, the good-looking gentleman and is... the dining room goes with the husband. The husband! Ito po I'm happy aking to meet you. asawa. Thank you very Tita much Mel. for accepting us here. So this is Thank for our you. dining room. This is where most of the things happen. Merong playpen yung mga Andiyan bata. pa playpen, nandiyan Para dyan, habang and the toys kumakain are ako. all around. Opo, and the Okay. yayas are eating. They can just stay here. Mm-mm. And then of course, they have their high chairs where they eat their... Mr. Horn, you're a very brave man. Okay. What was it that, made you see that she had the soft side in her?
that she was not all that tough. She's very down to earth Yes. and very caring. And especially when I see her with the kids, it's yeah. very nice to look at because you always have in mind that people are telling you how can you marry a tough woman like this? Are you out of your mind? I said, Out of your mind. I'm fully aware. Believe me. You said, I'll tame her. Yes. Yes. And you did. And you did. Sunod naming sinilip ang den ng bahay ni Elena kung saan madalas nagbabonding ang kanyang buong pamilya. Pero bukod sa bonding time nila sa loob ng den, mahilig din sa outdoor activity ang kanyang pamilya. Katunayan, parehong mahilig sa diving sina Elena at ang kanyang businessman na mister. Swimming na nga raw ang isa sa mga ginagawa niyang pangtanggal ng stress. Malayo sa lahat ng kontrobersya. Yung mga taong nagtatanong saan magaling yung Saan babae ako niya? nanggaling? Ano daw ang K mo? Actually, wala talaga akong background, Tita Mel, no, sa lahat ng transport agencies that I headed. I guess I brought in a different perspective kasi I was able to look at things more objectively. That's why all the more I was challenged to be good in my job because I also had to prove to myself na tama yung decision ko, na I accepted the job and I can do the job. Una kasi I was sent to head LTFRB. Karoon ng Opo. Nasangkot kayo dun sa sabi nila yung tungkol sa insurance ba? Opo. Is that correct? That's correct. In fact, nagka-death threat ako noon, no? Papadala sila ng bala sa bahay, tapos merong note. And then at the time, kasi syempre, if you're a head of agency, naka-security plate ka. Nung pinadalan ako ng bala, binalik ko yung red plate ng kotse ko. Sabi ko, ayan, para alam nyo, hindi ako natatakot. Kung gusto nyo akong patayin, ito sasakyan ko. So, identify mo ba kung sino yung... Alam ko kung sino sila. I made sure na You made alam sure na alam nila nila. na alam ko. Alright. Pero pagdating mo sa Marina, meron din doon maraming... Pinare-resign ako. Oo, di ba? Opo. I was DOTC Undersecretary. And then, nilipat po yung head ng Marina. So, I became concurrent. Pero nung lumabas na din po yung ruling, pinabitiw na po sa akin yung DOTC post and I was already the head of Marina at that time. Habang siya ang pinuno ng Marina, ilang trahedya sa dagat ang nangyari at kinailangan niyang harapin. Kasi yung space sa ibabaw, ma'am, Mga 2 feet lang. So definitely, yung containers dito, hindi siya nag-flip over. Inaamin mo bago ka wala Opo. ka. Paano yun? It was a very difficult experience, no? Lalo na nung hinarap ko yung mga pamilya ng mga namatay. Yun yung pinakamahirap. And even to look them straight in the eye was so difficult because I knew I couldn't offer any word of comfort. Parang kahit na anong sabihin ko, pag nawalan ka, mahirap. Sa loob ng kanyang tirahan, may personal corner ang kanyang asawa. Meron ditong mini gym, may jacuzzi, sauna at massage shower. Dito na rin nagre-relax si Elena. Sunod ay pinakita sa akin ni Elena ang kanyang kusina. Bagamat aminadong hindi eksperto sa pagluluto, kahit papaano'y may alam naman daw siya sa kusina. Okay, take the first bite. Mahigit 1 taon matapos ikasal kay Holger, isinilang ni Elena ang kambal nilang anak na sina Martina at Lucas noong 8 ng Nobyembre taong 2010. Mahirap ba to get pregnant? Actually, yun po yung dinadasal ko. Sabi ko, maski isa lang. I actually went to my OB. Sabi ko, I want to get pregnant right away. Is there anything I can do? So he just told me to take folic acid 2 months before I get married. Pagbalik namin, parang a few weeks after, parang I got delayed. So sabi ko, baka we should see the doctor. Tapos may sabi niya, oh, there are 2 heartbeats. Sabi niya, so yun po, nakita namin dalawa. Feel to you. It felt good. Para kay Elena, malaki ang pinagbago niya nang maging isang ganap na ina. How did that change you? Very much. Parang I became a more
compassionate person. Kasi when I was at LTFRB, I was so strict. Oo, ganun ang tingin sa'yo ng Pag mga tao. binabalikan ko nga ngayon, I think I was mean. You were mean? Yeah, kasi minsan, kunyari, may mancom, may nawawala. O bakit late? Alam naman na may mancom tayo. Sasabihin, naghatid ng anak. Hindi mo, Alam hindi niya, mo mag-gets yan. hindi ko ako makarelate. Parang alam niya na may meeting, sana naghanap siya ng maghahatid Okay. ng anak niya. Okay. Ngayon, parang naintindihan ko, ma'am, pwede ba akong mag-enroll? O sige, mag-day off ka na. Di ba, magtrabaho ka na. So I think, iba, no? It really transforms your life kasi alam mo, meron ng dependent sa'yo, may asawa ka. So I think I became a tamer person. Tamer person. Pero ano ba yan? Anong tawag nito? Nagbawas ka ng trabaho for the children? I don't naman take care of the district. I just take care of the Manila office. Then you go to work at 10. So parang it became very convenient. And the relationship with your husband, how did that change? I mean, having twins change the relationship? Ay, ang hirap na. It's hard because of course the babies have so many demands, no? Especially as breastfeeding. So, but my husband became an expert in swaddling. Siyempre, gusto ko din magpahinga kasi you're breastfeeding. Pag tulog sila, doon lang din ako makakatulog. Eh, pag lumabas na yung kamay, gising na. So, si Holger, siya yung ang tight. Para silang lumpiang masikip na ganyan. Ang galing niya mag-swaddle. So, yung mga babies tulog na ganyan. Where is baby's feet? Behind the cat. Kahit first-time mommy, huwag daw iismulin si Elena dahil hands-on mommy siya pagdating sa kambal na anak. Dahil gusto niyang pagsabayin ang pagiging career woman at ilaw ng tahanan. Sinisiguro raw ni Elena na time-conscious siya. Katunayan, maraming orasan sa bahay niya. Nakuha raw niya ang ugaling ito mula sa dating Pangulo. Gaano mang kagulo ang mga isyu at mala telenovela man ang mga eksenang haharapin ni Elena, masaya pa rin siya sa ginagampanan niyang trabaho bilang ilaw ng kanyang tahanan. It's a full-time job, no? So, para ka rin may opisina, tapos may mga staff ka na dapat define din yung trabaho. Pero nakakatuwa. Ang sarap ng may pamilya. But you have not closed your options, no, as far as working again for government, no? Maybe natin this Ayaw. administration. administration, pero They might also not honor the any TROs with me. Siguro po, hayaan muna natin sila. I think it's their time to also govern. So, in the future, maybe we'll consider. hanggang saan mo susuportahan at sasamahan si former President Aquino? Kahit naman madaming magsabing mga hindi tama sa kaibigan mo pa rin siya, di ba? So for me, it's just that it has become a very personal relationship. At wherever she is, I think I will really be her friend until what happens to her. Ano sa tingin mo na meron ka? Because I have heard of stories na malalapit niyang kaibigan, tumalikod na sa kanya. Opo. Diba? Yun ang Iniwanan na siya nakakalungkot. eh, diba? Opo. Oo. Do I have a reason to turn my back? So sabi ko, may pinagawa ba siyang masama sa akin? Wala. May ginawa ba siya sa akin masama? Wala. Hinayaan niya ako to make my own decisions in the agencies that I headed. Pinagkatiwalaan niya ako to head agencies for her kahit na hindi ko naman siya matagal na kakilala. Well, thank you so much for this interview. Thank you very much. And I hope I did not add to your stress. Hindi naman po. At least, I think you relaxed me. Sabi ko nga, dapat sana na-relax kita kasi alam You ko were yun. the good break in my day. Ano man ang mangyari, nakatatak na sa isipan ng mga Pilipino ang pangalang Elena Bautista-Horn. At salungat man sa marami, ang kanyang pinaglalaban ngayon, isa lang ang tiyak. Siya'y isang tapat na tauhan at totoong kaibigan. Ako po si Mel Tiangco. Hanggang sa susunod na Lunes, samahan niyo po akong silipin ang bahay at buhay ng mga taong nabibilang sa Powerhouse.